So guys, this afternoon, pupunta kami for sunset viewing. Nakakatakot kasi yung waves ay malalaki. So I hope meron kaming life vest. Woohoo! So we'll see you there. Pupunta sa waterfall. It's okay, sir. Sir, it's okay? Yes. Oh, yeah. So, Ay, kuha mo ng sungkot, boy. Sungkot. sobra naman ang laki ng mga bato, guys. Ayan si Kuya. Tour guide namin. Ang lalaki ng mga bato. Super. So, Actually, ganito siya kaganda, ma'am. ay, wow. Tapos Pero ba't may isang mga lipa. ba't may mga malalaking bato? Sign of daan. Okay. Sana yung kasamahan namin. Dalawang bangka kami. So, ayan. Sana namin, no? Yan. You want me to Very, go yet? yes. Here we go? Yes. No. Ang sweet talaga ni Uncle, guys. Gusto niya ako mauna. Para in case Working up the sweat. maalala niya ako. Yeah. Okay, actually papunta kami sa waterfall. After the waterfall, nanonood ng sunset. Kaya oops. Ay, nako. Sanay ako ba? Yeah. Ah, wow. It's a prank. Akala namin ito na yung falls. Iba pala. Wow, ito na yung waterfall. Malapit na. Whew. Wow. Wow. Oh, look at that. Ayan. Yahoo! How clean and fresh is this water? Yahoo! Wow, it's so cold. Actually, meron dito malalim. Ah, Eh, naano na naman. Another, budget naman. ayan. Guys. Super linis niya, guys. Wow. Now, we gotta turn that around and we gotta get us a picture here. Yes. Yan po yung kasama naming tour guide sa kabilang boat. At saka napansin ko, itim yan kanina, ngayon pink na. Alright. Yun. Super. Ganda. So, tapos na yung waterfall. At mag-sunset viewing na din kami, guys. So, another backpack na naman. Papunta doon sa kanina. So, see you there.